gala tayo. Kakatapos ko maglinis kanina. So, naglinis ako kanina. Tapos, alis kami ngayon. Oras ngayon, mga alas 7 yata. So, ngayon nagka-mamamasyal kami. So, pakita ko sa inyo yung Christmas tree ko, guys. Yung ano ko, guys. Kung yung gumawa niyan, guys. Yung mga ginawa ko yan 2 weeks ago ata. Tapos yan, may iba dyan na hindi ko pa na wrap. Yan yung mga Christmas tree namin. Siya yan. Tapos dito sa ano, ayun, may mga ano ako dito sa kay Pau Pau to. Ano, ito kay Pau Pau, may laman to. Nilagyan ko ng ano niya. Alam niya yan, guys. Tingnan niya siya, naghihintay siya na ibibigay ko sa kanya. Tingnan niyo. This. Yan. Yung kay Pau Pau. Tatlo yan andyan. Tapos ito kay Buddy. Sa bibi ko kay Buddy. Alam nila may regalo sila eh. Kaya yan siya. O, palagi silang naghihintay dyan. Bibigay ko sa kanila. So, oh, asan? Sinong nagbigay? Si Daddy. Kinuha. Wala na palang naman eh. Kinuha ata ni Daddy. Hey, Daddy! Where? Gihatag. It's gone na. Wala na. Di ay siya regalo. Na may ano dito eh. Mali. Gihatag ni Berhel. Kaloka to si Berhel ay. Oy, no. Hindi pala. Hindi to. Ito. Ito kay Buddy. Yes, alam ni Buddy to. Sa kanya to. Sa kay Buddy to. Ikaw nagbalhin? Balhin day niya. Kaloka. Sa kay Buddy to. Dito siya dapat to. Tapos nilipat ni Virgilo. Yan kay Buddy at saka kay Pau Pau. Tapos ang dalawa. Tapos sa future baby namin. Yan, yung ano namin ng Christmas tree. Tapos yan, ang pangalan nga yan na flowers. Nakalimutan ko ang tawag niyan. Kaya yan guys, punta kami. At ito naman yung titidin namin. Punta kami sa labas. What's going on, guys? Pasyal kami sa downtown. At saka ito, yung bibi ko, inaantok na. Love you pa, Buddy. Sige. Bantay mo balay. Alright, let's go. Kisang car? Gamiton. Your car. Let's go. Alis kami guys. Punta kami sa downtown. Pas ng bahay namin guys, naglagay kami ng konting mga ganyan. Ano yan? Solar lang siya kasi nga para hindi naman ano lang kuryente namin. Yan o. Yan pa. Yan lang. Hindi naman masyado. Tapos dito din. Yan lang. Hindi naman kaartihan yung bahay. Kunti lang. Yan. Yan dyan. So, who's car? Truck. Truck ni Berhel. And that's my baby. Gamitin natin itong truck ni Berhel. Punta kami sa bar. Hindi pa ako... Ano ba ito? Ang dumi ng ano niya oh. May, ano ba yan? For the ice, man. The ice, wala mga ice good, oy. Better be prepared to never, man. Wala ba ta sa ayaw good, oy? Kaya na siya tumaabot? 21. 21. So, mga 5 minutes lang dito ata. Punta kami, guys. Sa downtown. Where are we gonna eat, man? Tsaka gutom na din ako. Uy, watch out sa back.
How about we just eat KFC, man? No, the get. Where we gonna eat? Pakuan. Where? Uy, wala lagi siya na dagdag. Dagdagan man ako nagduha ka buok good oy. Wala na siga kay ano, wala na bulan sa init. Solar lang mong na siya dira guys. Tapos to mga bahay nila oh. Dito sa kabila ang ganda. Diyan oh. Ganda ng Christmas sa ano nila ng bahay nila. Christmas na Christmas talaga guys. Itong bahay. Doon sa kabila meron mas maganda eh. Nilalamig ako. Doon sa kabila din pala. Kunti lang yung may ano sa Christmas, no? Naka-decoration. Yan to, buong bahay talaga. Anong oras na ba? Alas 9 na. Oh, ito guys, bongga. Bonggang-bongga talaga itong bahay nila. Oh, grabe, oh. Grabe sila, oh. Yan, oh. See? Ang ganda. Patalbogan sila nito at nitong bahay na to. Right, baby. Parihalan sila ng ano eh. Nang tawag nito. Nang tawag nito sa ilang Christmas. Parihalan sila na. Patalbogan. Eh ano, kain muna tayo or gala muna? Dito na lang takaon sa kuan. Sa dito, di ba naman kanana dito? Dito sa tong ikaw ng dati. Yeah, dito rin takaon. Hoy, nabudli na ako kung cellphone. Why, you need your cellphone? No, but... Yeah. City Hall ba ni Dere? Pagting. Wala tayo ka-parkingan. Wala. Hindi pa parking. Bitog daw ko guys. Oops, watch out time. Dagan ba yun? Sakit pugnaw sila. Right there. No. There. Just only 2 hours. 2 hour parking, 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. So, we are good. 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. Saan naman tayo oras to? Oh, it's Saturday. Nabuhat na nila kay DC. So, yes guys, labas kami yan. Ang lamig, 48 degrees. You want to wear this? No, I don't wanna. Kaya ko lang ito. Sako na siya, wait daw. And guys, oh. Down. Ang ganda ng ano nila. Nag-iingay yun. Wait, get down. Wait. Ang lamig, my God. Ayan! Nice! Wait. Let's go here. Girl! Grabe! Hey guys, welcome to sa dito. Malamig ngayon guys, pero kala
What, the Christmas light? Light na yun, di ba na Christmas light? Where? Yeah, that's Christmas light. Big one. Galing na tayo siya dito. Paano na siya? Ano yung pangalan na nila building? Kalimutan. I don't know, man. It's the old courthouse. Pero dati guys, dinala ng kumamot din dati. Yeah, this is a historic place. Some of the building is 1900s. Guys, ang daming car. Kita mo yung car. Kasi nga, Saturday, saka daming sasakyan dito pag Saturday. Busy yung ano. Dami nung inuman guys. Daming magwalwal tonight. Magwalwal tonight. Hey, you wanna go Walwal? I wanna go Walwal. I'm hungry. Let's go eat, man. Yeah, how about we go there? Slide ban or what? Should go. I like that Christmas tree, man. There's a lot of color in there. Tycoon siya, entrance. No, I don't know. Guys, yung boots ko pala guys, nabili ko to siya sa ano, sa last year, sa pasara na siya na mall. Tapos $7. Lahat binta nila doon $7. Kasi so yes, maganda siya. So inside. Yeah, let's go inside, man. What's going on? We're here in downtown Denton. One of the bar here. And inom tayo ng beer. There. Like he's drinking hard. He's having I just have a Miller Lite. sa akin ito. What is that, bourbon? No, it's a Coke. Coke lang tayo guys. Dami tao, guys. Dami tao. Yeah, Saturday. A lot of people wants to go out, drinks, have some fun. Guys, maglalasing tayo ngayon. Then, Rocky will be our designated driver. We gotta get drunk, alright? Bottomless. Lasinggero. Are you in to be a designated driver? That sucks. Tsaka kay Berhel. Kaya ni Muhot to na, babe. I got a monster burger. It's a monster burger. But yeah, I can do it. I got a monster tummy too. So guys, parang nahirapan akong maubos itong lahat. Ah. Look at this guy.
Uy, baby, really? Middle finger, Jod. Nag-alap nino iya, ha? Okay, I'm gonna have this one. Babe. Yeah, it's hot, man. Hot? There's some jalapeno in here, man. Chewy. Look at it. Wow! Wow! Guys, ang laki ng aso, guys. Ang taba niya, kailangan niya mag-diet. Tingnan mo, guys. Ang taba-taba niya. Saan na siya nairo, babe? Bulldog. Bulldog? Okay, babe. Right, guys. Tapos na kami dito. Uwi na kami. Because masyado malamig. Alright, bye. Takas na, guys. Takas tayo. Ito para yung bar, guys. LSA. Stop! Ang lamig! What's your state? Guys, dyan kami. Kanina. Ang lamig dyan sa loob. Walang, open kasi siya eh. Open siya. Let's go here, man. Ngayon, nilalamig ako. My God, my goodness. I'm really cold na gusto. Hindi ko na mawakan yung camera. Oh. At ang ganda ng ano, Christmas tree nila. Ito. Ayan na. Guys, ang lamig na talaga. Hindi ko kaya. Guys, luwi kaya yung sakyanan, guys. Google. Wrong with that car, man. I think ituyo na nila. Earth is flat. Mga kabataan talaga ngayon. Wait. Hey, say wait. Said wait. You say look at it. Wait. Stop. Crazy. Wait. Hey, wait now. Wait, man. Wait. Can't wait, huh? Man, you have to have patience, man. That's different of you. That good shit is what? Hey, wait though. I'm really cold. You're driving a truck, huh? Okay, let's see if you can drive, man. You got it? Oh shit, we're in trouble, man. Oh my God. Uh-oh. It's only 5 minutes away. That's it. You can do it, man. I know you can do it. I'm really cold. Bahay na kami, guys. What's going on, guys? Lasing. Ilang baso na inom mo? Isang pitsel. Grabe. Busog ako sa burger. Pero ang lamig lang doon. Maganda siya doon. Pero malamig lang. Let's go, So, man. anong gagawin natin ngayon, babe? Make baby. Ay, shit. Gago dyan.
Ha! Excited na. Excited palagi yung ano, yung aso namin. Uwi kami sa bahay. I know, right? Smell like burning. Ah. Madilim. Excited. Uminom ng ano. Paglalabas din yun sila. Ganun. Parang mga tiyungangang. Ay, nako. Gusto kong uminom ng ano. Ng drinks. Drinks. Hey, patayin mo kaya karon, babe. Great view. Sakit ng paa ko, guys. Ay, lahat mo siya. Gusto ko uminom ng hot tea. Magra-wrap ako mamaya. I-wrap ko yung iba dyan, guys, na regalo. Regalo gift. Oops. Busog na busog talaga ako sa burgers na kinain ko. My God, ang laki nun. Diyan na siya pwede nga dili. Diyan na siya ilalam ni Mommy. Good night, guys. You know, Mommy love you so much, right? Aww. Good night. Good night, baby Papa. Good night, Pudi. Akong tambok. Gusto dyan na siya perminti po. Isa raman kung kamuti. Ay na. I love you too. Kalambing ba, oy? Pau-pau. Sige na. Tulog na ka. Sige na. Uy. Aww. Hindi na siya magpalalab today. Okay. Dama ng lalaboy. Huwag manapod. Sige no. Uy. Uy. Sige na. Sige na. Sige na. Alis na. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na. Tanda na. Tama na. Maram na bayag kag asong grasa, ha? Para kay kuan-kuan. Good night. Good night, Pau-Pau. I-sleep na si Pau-Pau. Uy, hala, nagpatutog na si Pau-Pau. Nagpatutog na yung tinti na bro. Bastas man ka ay. Ay, bastos-bastos boo. Love you. I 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 love you. Where's Buddy? Hi, Buddy. I love you. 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 Tanaw si Papa, oh. Ganyan talaga yan. Walang katapusan lambing nitong bata na to. Guys, may pag-giveaway tayo ngayon. Kasi nga, birthday ko sa December 20th. Yay! May pag-giveaway tayo. 5 yung mananalo. 5K. Pero 5 yung mananalo, guys. Sa 5K ay 5 yung mananalo. Tagwa 1K kayo, guys. So, kung gusto nyo manalo, guys, follow nyo lang yung ano ko, yung mechanics ko. Sa description box ko. Basahin nyo lang, guys. Follow nyo. Madali lang yun, guys. Madali lang yung mga mechanics ko. Kaya kayang-kaya nyo yun. 11:40 na ng gabi. I will see you on my next one, guys. Kasi wala na. Tulog na. Yung dalawa kong babies tulog na. Si Perhel tulog na din. Ako lang atang gising dito sa bahay na. Tulog na yung dalawa na yun. So, yun guys. Follow nyo lang yung mechanics natin guys. Okay guys? Madali lang yun guys. So,
Okay guys, matutulog na tayo. And I will see you on my next one guys. Good night. Bye. Bye guys. Good night.